welcome to my guys. Hi guys, it's me again, Janice, and welcome back to my channel. So for today guys, ayan, naglalakad ako, papunta ako ngayon sa Palengke, and gusto ko lang share sa inyo yung paggawa ko ng fruit salad. And wala lang, trip ko lang gawa ngayon ng fruit salad kasi sobrang init talaga ngayon. And ayan, pasensya na guys kung marami kayo naririnig kasi nasa daan ako. And ayan, so mamalengke ako guys, samahan nyo ko, and i-update ko kayo mamaya pag nandun ako mamaya sa bahay, pag gagawin ko na yung fruit salad. So very affordable lang guys, hindi ko naman masyado kukumpletuhin yung mga recipe kasi wala rin akong budget, yung kaya lang talaga. So ayun guys, I will update you later. Bye guys! Pasensya na guys sa tsinelas ko. Yes, Kalingga. Tatawid ako guys. Takbo! So ayan guys, punta ako ngayon sa Palengke. Hi guys, so ayun na nga, kasama ko yung yung mga pamangkin ko and yung kapatid ko, mamalengke kami, and nahiya sila guys sumama sa vlog, and mamaya papakita ko lang din siya sila sa inyo. Ayan sila guys, nauna na sila sa akin. Ayan sila guys, oh, as you can see. Ayan, yung mga bata and yung isang naka-white. So ayun guys, malapit na ako, papasok na ako sa Palengke. Ayan. Ayan sila. Okay kayo. Hi guys. Ayan. So sila guys yung kasama ko. Bibili lang kami ng mga product recipe. Alin? Hi guys, so ayan, nag-aantay kami. So hindi namin alam guys kung ano yung mga ilalagay naming recipe. So ikaw Pineng, ano pang recipe? Isda? Bili tayo ng isda? Boy! Halika. Anong ingredients natin? Anong recipe? Sibuyas. Sibuyas. Itlog, fish. Fish. Yun. Itlog, fish. Habang nag-aantay. What the? Hoy.
Hey guys, so ayan na nga yung mga nabili namin. Ayan, naka-plastic na. So kulang pa yan, namimili pa kami. So meron na yung cocktail and something pa na iba't iba pang ingredients. Ayan. So papakita ko yan guys mamaya. Hi guys, so ayan po, uwi na kami. Ayan. Muntik na mahulugan! May inaantay lang kami. Saan? Uwi na. Uwi ang time. Saan? Opo. Hi vlog! Welcome to my guys. Welcome to my guys. Hello. Wala! So ayan guys, mag-vlog na rin daw siya. Subscribe! Sige na. Maganda ganyan pa uwi na. Ayan guys, artista. Uwi na! Sa JNN Online Store. Buddy! So yun guys, nangulay ko na yung fruit cocktail. Ayan. Hey guys, so ayun, nasa kitchen kami. Hello. So yun guys, na-slice na namin yung mga apple. Ayan, perfect siya for
guys, so ayun na nga, yun yung finished product ng fruit salad na ginawa natin. Super unti lang ng recipe na to, but nabuo din natin yung ating fruit salad. And ayun, i-rep na lang natin yan para mas masarap pa siya. And ayun, kung gusto nyong gumawa nito, sundan nyo lang tong vlog na to. Bili na lang kayo sa mga palengke ninyo, sa mga market ninyo. So ayun guys, bye guys, and see you on my next vlog! So ayun guys, don't forget to subscribe and click po na yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye guys!